Sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Sam, 45 years old at isang cancer survivor. Sumulat ako dahil gusto kong ibahagi ang kwento ng buhay ko na siguradong kapupulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Aaminin ko na, nung kabataan ko, hindi ako nawawala ng jowa. Kung bibilangin ko yung mga naging jowa ko, baka mas marami pa sa mga disciples. Grabe na. Grabe naman. Nasira lang ako kay Jay kasi hindi naman gwapo pero napakasuplado. Kapag nakakasalubong ko at binabati ko, hindi man lang ako nililingon. Hindi ako sanay ng iniisnab ng mga boys kaya medyo imber na ako. Isang araw nakita ko si Jay na may kasamang babae. Hindi ko maintindihan kung bakit pero nakaramdam ako ng selos. Ang ginawa ko, ginowa ko yung kaibigan niya. Nakipag-break nga lang ako agad kasi napakaseloso. Sa sobrang seloso, sinasaktan ako physically. Kahit ganon, kinilig ako kasi nabalitaan ko na pinagsabihan daw ni Jay yung ex ko at nag-away sila. Kaso nung magkita kami ni Jay, sinabihan niya ako ng tanga. Ang lutong ng pagkakasabi. Wala akong naisagot. Nalipat ako sa ibang branch at syempre pa nagka-jowa ulit. Nakikita na lang kami ni Jay kapag may mga company events at tuwing may nababalitaan siyang hindi maganda tungkol sa akin, ang bukang bibig niya, tanga kasi. Nag-abroad ako noong 2022 at nakipag-break sa jowa ko for 10 years. Natigil ako sa kaka-jowa kasi na-diagnose ako na may stage 2 breast cancer. Sobrang lungkot ko nung nakalbo ko at habang nakikimo, talagang masakit at makirot. At nanghina talaga ako sa treatments. Si Jay, yung iniiyakan ko. Siya lang yung nangangumusta sa kalagayan ko. Minsan kasabay ko siyang umiiyak. Madalas pinapalakas niya ang loob ko. After 2 years, tinanong ako ni Jay kung may chance daw kaya kami. Wow! Cancer-free na po ako nito kaya sabi ko, palagay ko, meron. Ayun na nga. After a week, nagyaya siya ng kasal. Dahil alam naman na niya ang nakaraan ko, tinanong ko siya kung hindi ba siya natatakot sa sasabihin ng mga tao. Hindi daw niya iniisip yon. Ang alam lang daw niya, katulad ng iba, may karapatan kaming maging masaya. Ngayon, masaya na ang puso ko, Nicole and Diego. Sino ang makakapagsabi na sa dinami-dami na naging jowa ko ng mga gwapo, dun pala ako liligaya sa hindi gwapo at ubod ng suplado. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Sam. Napakaganda ng kwento mo, Correct, Sam. di ba? Kaya yung totoo Oo. daw yung tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Oo. Totoo daw yung wag kang basta-bastang nangahamak ng iinsulto. Oo. Kasi baka mamaya, di ba, Correct. kainin mo lahat ng Yeah. sinabi mo, di ba? And I guess, yun naman talaga yung maganda tungkol sa buhay, matalinhaga. Tama. Ang dami mong unexpected surprises. Kaya nga Correct. surprise hindi mo Oo. ine-expect, di ba? Tapos, ayun, meron din mga nakakilig na mga moments. Oo. So, di ba? Nakakatawa
nakakatawa naman yung ganon. Nadaan talaga sa pagsama-sama at nadaan talaga sa Ayan. ang tanga-tanga mo kasi. Yung pala may ano, no? Alam ko, ako nakikita ko na noon pa man, Type na eh. Type na nila ang isa't isa. Meron na Hindi talaga. lang nila alam paano sasabihin. Correct. Or Oo. di naman kaya itong si Sam, kasi nga sanay nga talaga siya sa may itsura. Ayaw niya Oo. magkaroon ng ano. Ayaw Yung niya parang na. ibaba yung correct, standard correct. niya. May mga ganyang eklabo. Anong sasabihin sa kanya? Pumatol ka na sa walang itsura, di ba? Oo. Yung mga ganon. Pero alam nila yun kasi hindi ka naman magseselos. Correct. Hindi mo naman jojowain yung best friend Tama. niya kung wala ka naman talagang intensyon. At si Jaden, hindi rin naman siya magme-make ng so much time for you. Oo. Kung wala Yung lang. pagagalitan Correct. yung ex mo. Totoo. Yung aawayin. Maging crying shoulder siya. Tama, 'di ba? Kung wala din lang naman talagang intensyon. Oo. Ganon. Kaya yung isa kong kaibigan na Eto na naman tayo. Sino naman? Sa mga nakikinig sa kaibigan ni Nicole, ako ba yun? Sino kaya? Sino kaya sa atin ang chismisin na naman niya? Sige, nakikinig ako. Kaya na yung mga mo! Sabi ng papa! Ayan. So meron akong friend. Namblema kasi siya ng isang araw. Okay. Sabi niya, yung friend ko girl, so sabi niya, meron daw office mate yung kanyang mister na sobrang parang ka-close. Ay. Ganon, na parang laging kasama sa So, kasama sa... babae itong ka-close ng Babae mister. yung ka-close. Hindi naman niya magiging issue kung ka-close lalaki Patay. kasi parang normal lang naman may mga tropa ka, Oo, 'di ba, sa office. Tapos yun nga, parang yung girl daw, ang sabi nung mister, yung girl daw kasi panay ang iyak sa kanya. Parang yung mister yung kanyang shoulder to cry on, ganon. So ngayon yung friend ko, tinatanong niya sa akin kung ano ba, okay lang ba sa akin na yung asawa ko ang shoulder to cry on nung office mate niyang babae? Kasi parang hindi ako comfortable with it. Sabi niya, pag-usapan niyo nga sa radyo. Yan. May go May signal. clearance. May go signal na i-chismis. Okay, ayan, diba? ayan. Hindi, kaya ko lang naalala bigla kasi yun nga, katulad nung nangyari dito kay Jay and Sam, si Jay ang shoulder to cry on ni Sam. And dahil dyan, napalapit yung loob niya eh. Oo. And I think if you're the shoulder to cry on, ako kasi lagi akong shoulder to cry on ng mga iba't ibang gender. So Okay. kung ano mga issue yan, 'di ba? So pagka kasi ako nag-open up sa akin yung isang tao, nagkakaroon ako ng ng parang special connection to that person. Kasi syempre I also share my experiences. Yes. Kasi doon naman sa mga experiences ka natututo eh. Oo. So dahil nag-share ka ng personal stuff about yourself, nagkakaroon ka ng special na connection. Ano kasi to, Ganon. parang naalala ko lang kasi kahapon ako nag-preach sa church. Sa isa sa mga topic na nabanggit ko doon is intimacy. Ayan, oo. Nagkakaroon kasi kayo ng intimacy. Oo, correct. Pag nag-shoulder to cry on. Oo. At yung intimacy na yun, not necessarily agad physical, ha? Yes, oo. Ang intimacy na yun ay emotional. Nagiging intimate kayo. Yes. Kasi nga merong may parte ng iyong sarili na Oo, na ibinibigay mo, binahagi mo. sinishare mo. Oo, yan. So ngayon, yun nga yung friend ko, parang hindi siya comfortable dun sa ganong klaseng setup. Oo. So tinatanong niya kung ano ba, dapat ba ako magselos? Dapat ko bang pigilan? Ganyan. So ang sabi ko sa kanya, anong itsura ng girl? Hindi, may factor to! Naniniwala akong may factor. Walang factor ang itsura. Sabi nga ng mga lasenggo sa amin, basta may palda, pwede Okay na. na! Nakakaloka. De, pero tinanong ko, sabi ko, anong profile? Sabi ko, anong profile ng girl? Ano ba to? May asawa ba ito? Maganda, sariwang, masikip, ganyan. Tapos sabi niya, yun nga eh. Sabi niya, parang feeling ko baka kaya ako ganito kasi alam kong dalaga. Tapos alam kong hindi naman siya pangit. Hindi siya maganda, sabi ng friend. Hindi siya maganda, pero hindi rin naman siya pangit. Tsaka hindi ako komportable. Tapos sabi ko lang sa kanya, well, sige, pakikinggan natin yung side ni Diego as a guy. But ako, as a wife, if I'm not comfortable, then valid yung nararamdaman ko, 'di ba? So, kung ako sa iyo, sasabihin mo sa kanya na hindi ka komportable, maghanap siya ng ibang friend. Ikaw lang Tama. ba? Ikaw lang ba yung pwede niyang sabihan? Edi kung siya lang yung shoulder to cry on, sabihin mo sa kanya, edi ikaw may problema kasi wala kang friend na ibang nasasabihan. Well, kung ako yun Oo. galit agad, wala na.
Wala namang ginagawa. Galit agad si Nicole, nakakalurke. Hindi, Well, hindi kasi siya comfortable. Yun ang point ko, Jegs eh. Ang rule kasi talaga dyan, hindi ka talaga pwedeng mag-comfort. Lalo pag may asawa ka na sa opposite sex. Yan. Sabihin na natin, ano man ang itsura at ano yan. Basta may palda. Posible kasi talaga eh. Diba? Because nga of that intimacy, not necessarily agad physical. Even sa amin sa church hindi namin ina-allowed na halimbawa lalapit sa kay pastor na lalaki or kanino man sa isang deacon or sa isang church leader na babae sa lalaki, dapat merong tagapamagitan na babae. Kasi maraming Pwedeng maging temptations. yes, pwedeng halimbawa, totoo naman na humihingi ng nahulog yung loob ng babae doon sa sabihin kuya-kuya lang. May mga ganyang pangyayari. At Ako, yung temptation Yan na nga ba sinasabi natin din sa mga kuya-kuya lang. Kaya yun yung sinasabi ko dito sa friend ko. And the thing yung nararamdaman Yun na niya. nga. Sabi ko, malina eh. the fact that you feel uncomfortable. Hayaan mo pa bang may Kaya, mangyari? correct. Hahayaan mo pa ba na okay Oo, lang? ayan. Ito namang mister mo, sabi ko sa kanya. Sabi niya, galit ka ba? Sabi ko, hindi naman. Ito namang mister mo. Dapat that hindi rin siya, hindi, kasi feeling ko magrarason eh. Wala namang ibang mapagsabihan. Ako naman siguro talaga yung kuya dito sa grupo, ganyan. Gets ko naman yung ganon. Pero kung ako ang sa akin lang, if I were to, kung kakausapin ko yung mister, hindi komportable yung misis mo. Na ma-shoulder to cry on ka. Pero, so sa tingin ko, between the two of them, ang mas importante yung nararamdaman ni misis mo at hindi yung problema niya. Pwede naman kasi yun din naman talaga. Pwede din naman talaga. Baka may mali siya lang tayo. Merong boundaries. Like ako, for some reason, hindi ko alam na hindi talaga ako sobrang nagko-close sa mga kababaihan. Nagsiset talaga ako ng boundary na hanggang dito lang. Kasi siguro hindi ko alam, baka dati, nung masamang tao ako, kilala ko yung sarili ko Correct. May ganun eh. May ganun. Na, ayan. Totoo yan. Importante yung alam mo sa sarili mo na alam ba ng mister mo yung boundaries niya? Siya Yan. ba yung tipong nagsiset talaga ng wall? Tama. Na hanggang dito lang talaga yung usapan natin. Hanggang tapik-tapik lang yung pwede kong maibigay sa'yo, di ba? At saka sound advice. Baka kasi, syempre ayoko na ma-judge yung friend ko, di ba? Pero ang naisip-isip ko lang, papaano kasi kung may history? Hala! Di ba? Mas lalong iiwas dapat ang mister. Ayan na nga! Di ba? Syempre hindi ko naman alam yung buong storya. So yun. Kaya wala lang. Kasi happy ending naman tong si Jay at si Sam, so wag na natin silang pansinin, di ba? Pero ito lang sinasabi natin na sometimes yung akala natin walang mali siya na shoulder to cry on. Yung sinasabi nating text na walang mali siya. Ako para sa akin, alam mo naman sa sarili mo kapag ka meron. Okay lang na mag-shoulder to cry on kung pareho kayong single. Ayan, like kagaya kay Sam, tsaka kay Si Jay. Jay, yan. Walang problema doon. Pero kung pamilyadong at tao ka, nako, Houston, Ako nga we have a problem. Kaya nga nag-iisip tuloy ako ngayon kapag ka merong shoulder to cry on, tapos naisip niya asawa ko, ang sasabihin ko talaga, hindi ka magaling mag-advise, ako. Sabihin mo sa kanya, ako yung kausapin. Ayan. Para safe talaga, diba? babae sa babae, lalaki sa lalaki. Mahirap Yun na yun. Alam mo, Ayan na yung ako, papo. ilang beses na ako nakarinig ng ganyan, lalong-lalo na pag alam na-fall na yung may asawa. Alam mo, wala namang kasi, may problema kasi talaga kami ng misis ko. Nako, kahit wala namang problema! Nako! Sumasakit ang ulo ko! Ay, ingat sa shoulder to cry on. Oras natin, 1:39. Ako mong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!